Ito po nakikita nyo ay mga YouTube channels na madalas po talagang mag-upload ng mga contents tungkol kay VP Lenny. Sila. At karamihan po sa kanilang mga contents tungkol kay VP Lenny, kahit yung ibang contents ay talaga pong disruptive. Ibig sabihin, nagsispread ng divisiveness sa mga viewers. Yun yung nakikita ko. Lahat po ng channels na to at napakarami pang iba ay napakarami po talagang subscribers. More than, or actually lahat sila ay 100,000s talaga po ang subscribers. At nung panahon ng kampanya, bago mag-eleksyon, grabe po ang views na itong mga to. Umaabot po talaga ng 100,000s din ang views. Okay. Pero kung nakikita niyo po ngayon, ang konti-konti na ng kanilang mga views. Ito po ba ay kasalanan nating mga kakamping? Dahil marami sa mga ganitong channel, sinisisi tayo na question nire-report daw natin. Kahit anong report ng isang YouTube channel, wala po yung magagawa. Si YouTube ngayon ang tumitingin ng mga klase ng content na hindi po talaga recommendable dahil walang katuturan at karamihan nga sa kanila ay masasabi nating out of control na content. Kitang-kita po yan ni YouTube. Alright? So kahit anong report natin, wala pong magagawa sa YouTube. Ganun po ka-strict ngayon sa YouTube. At kung nakitaan ka ng napakaraming contents na sa tingin ni YouTube ay or a kind of violation ng kanilang policy, ay siguradong hindi i-recommend ang iyong mga videos, kaya wala pong mga views. Kung ang isang YouTube channel ay nabubuhay sa recommended or recommendation ni YouTube, good, okay yon. Ibig sabihin talaga maganda yung channel mo or content mo. May mga channels naman na nabubuhay sa mga active na subscribers. At yun ang nakikita ko sa atin sa Dem Josh Journey. Maraming salamat. Active at talaga pong nabuo yung suporta dahil sa pagmamahal at dahil na-inspire. Okay. So tayo ba ay natutuwa dahil karamihan sa mga YouTube channels na ito kahit thousands, yung iba pa halos millions na or 1 million na ang mga subscribers, pero ganito pa rin ang mga views nila or ganito na lang ang mga views nila. Tayo ba ay natutuwa? Siguro yes, dahil nga ito ang paraan ni YouTube para masawata rin ang mga contents na disruptive sa ating lipunan. So magandang simula ito na ginagawa ni YouTube. Bukod doon, ang mga channel na ito na nakitaan ng mga violations ay syempre hindi na rin monetized. Meron akong upload na ako rin ay na-demonetized. Pero ang violation natin doon ay napaka-minimal. Dahil yun po ay reuse content lang. Yun yung pinaka-least or yun yung least violation sa YouTube. Ang mga violation ng karamihan sa kanila ay posibleng mabibigat, kaya hindi nare-recommend ni YouTube. So yung reporting ba ay gumagana rin? Sa tingin ko talaga hindi masyado. Pero mas maganda na rin dahil may mga manual reviews na rin na ginagawa syempre sa YouTube at yun ay nakikita nila yung reporting na ginagawa natin. Anyway, you all have a good day. Maraming salamat po ulit sa mga kakamping.